everyone! Welcome to my channel. It's me, Shane. Ituturo ko po sa inyo kung paano pong gamitin ang keyframe sa Capcut. First, open po natin ang apps na Capcut. And then, i-click po natin yung new project. Pupunta po tayo sa photos, kung anong photos po yung gusto nyong gamitin, photos or video, and then add lang po tayo. Then, magiging clip po yung photos natin. Yan po, makita nyo yung keyframe na yon. Pwede nyo pong i-adjust yung photos nyo or videos para maging clip po siya, or para mas, kung gusto nyo pong mas mahaba yung keyframes nyo, pwede nyo po siyang dagdagan. Pwede nyo po siyang dagdagan ng seconds. And then, click nyo po yung keyframes. Kapag nag-red po siya, i-adjust nyo po yung photo or yung video. And then, click po natin ulit ang keyframe. Every time na magre-red po siya, i-adjust nyo yung photo kung saan po gusto nyo mapunta yung image or yung video. Another one po. And another one, adjust nyo lang po siya. Pwede po siya zoom in and then zoom out. Kayo po kung paano po kayo maglaro ng i-edit nyo. Ayan. So, liitan po natin siya para nag-zoom in po siya. Ayan. Zoom out, zoom in. Every time na may red po, dun nyo po siya. I-play po natin siya ulit. Ayan. Nag-zoom in po siya. Okay. Sundin nyo lang po yung step. Madali lang po siya. Ayan, nag-zoom out na. And then, pwede rin po kayo mag-overlay ng video or picture or photo. Overlay lang po kayo. Punta po kayo sa overlay. Okay, hanapin natin yung overlay. Kapag nakita nyo na po yung overlay, click nyo lang po and then overlay. Hanap po kayo ulit ng videos. Pwede po videos and photos. Then, add ulit tayo. Pwede, ganun din po. Pwede nyo siyang i-adjust. Pwede nyo pong liitan yung size niya. Pwede nyo pong lakihan. Yan, adjust po natin. Pwede nyo pong iusog yung i-overlay nyo po. Pwede nyo po siyang iusog kung saan po gusto nyo mag-start. Ayan, iusog po natin kung saan nyo po gusto mag-start. Kung saan po banda gusto nyo lumabas yung next video nyo or next picture. Ayan. Then, pindutin po natin ulit ang keyframe. Nag-red na siya. And then, again, adjust the photo or video kung saan nyo po gusto mapunta. And, again, adjust po natin siya ulit. Ayan. Repeat process lang po tayo para mas madali po maintindihan nyo. Basta, lagi nyo pong i-check kung saan po kayo nakaklik. Yan, adjust nyo po ulit. Madali lang po siya, depende po sa inyo. Basta paglaruan nyo po yung pag-e-edit, mag-e-enjoy po kayo, promise. Yan, malapit na tayo. Konti na lang. Adjust nyo lang po siya ulit. And always play po para makita nyo yung kinalabasan niya. Yan. Yung kung anong nangyari sa video na ini-edit nyo. Every time na maglalagay po kayo ng keyframes, lagi nyo po siyang ipi-play. Okay. And that's it. That's our keyframe kung paano pong maglagay. Thank you. Please subscribe to my channel for more editing. Thank you. Bye.